marami ako.
shout out sa 2 million viewers ko. Gandang hapon. Yan, good afternoon sa dalawang viewers ko. Mag-love shout out. Hello, Cultural Show TV. Taga saan ka ba? Bakit evening na sa'yo? Dito sa amin ano pa lang. Hapon pa lang dito sa amin. Saan ka bang bansa nandun? Hello, good afternoon. Philippines time. How are you? I'm fine. Okay, okay. Wait.
What country do you live? All about food and travel. Nicolab, shout out. Oh, makina. Anong makina? I play your video. All about travel, all about ayan, yung ano mo, yung video mo Cultural Show TV. Yan, malapit na matapos yung video mo, Cultural Show TV. Nandyan ka pa? Yan, tapos na siya. Yan. Ba't ba ayaw magtilo? Ayan, diyan ka na nga lang. Bakit kasi nung background? Ito na lang.
Ma'am Gemily. Good afternoon. Mega love shoutout. Thank you so much sa pagdalaw. Ma'am Gemily, baba po kayo ng bahay. Ay, hindi. Ano pala. Sige, go to channel ko na lang po kayo, Ma'am Gemily. Yan, nandito po ako sa bahay mo, Ma'am Gemily. Ayan o, ang cute ng aso mo. Siya, Ilalami, Bicolana Vlog. Sakay punta Gabin. Yan, mega love shoutout. Ang cute po ng dog mo, Ma'am Gemily, oh. Ano pa? Naka-ribbon pa. Mega love shoutout po sa 3 million viewers ko. Mega love shoutout. Yan, ang cute talaga ng aso mo. Yan, tatamsakan ko na rin po, Ma'am Gemily. Tapos, bibigyan ko na rin kayo ng isang banana dito sa isang phone ko. Ayan po, okay na po siya, Ma'am Gemily. Nagtamsak na din po ako. Yan, good afternoon. Shout out sa lahat. You're welcome, Ma'am Gemily. Oops, bakit naghihina yung signal ko? Ayan ka na naman, PLDT. Yan, siguro dyan. Tingnan mo dyan. Yan, opo. Tsaka yung puti pa dyan sa ano. Eh, putulin pa nga eh. Magupitin pa. Diyan, pati yung puti dyan sa ibabaw. Kumusta po, Ma'am Gemily? Ngayon lang po kayo naakyat sa live ko.
Okay lang host, ngayon lang nakapag-load na ako, nakaraan umaakyat ako sa live mo host. Opo, oo nga ho. Mukhang paulan na ata. Yan, good afternoon. Mega love shout out sa lahat. Ay, nakihina na naman ang aking internet. Ba't ba naglo-loading? Oo nga, sa akin tinan mo oh. Loading siya. Ang hirap ng signal. In ako. Okay, Filipino language class. Conscious. Ano lahi nito ni ano? Sabi niya?
signal. Oo nga. Ngayon oh, mahina oh, naglo-loading siya. Hindi ko alam kung bakit.
po, Tita Tess. Good afternoon po. O, ayan na naman. Loading na naman. Ayan. Napakahina ng signal. Yan, Tita Tess, nandito po ako sa bahay niyo. Yan, nasa harang po kayo, Tita Tess. Wow, dami. Mukhang nakatapos na si Tita Tess maglaba. Yan, tatamsakan ko na din po. Ang sipag po ni Tito. Asawa niyo po ba yung Tita Tess? Yan, tapos na po, Tita. Yan po. Yan. Play ko pa po ulit yung isang video nyo. Ayan. 1 day ago. Ayan po. Mukhang napakasarap ng ulam ni Tita Tess, ha. Laki na pala ng bahay mo, Tita Tess. Mag road to po 5K ka na pala. Konting kembot na lang, 5K ka na. Yan, nasa harang pa po kayo. Pang kape. Tita Tess, pang kape yan. Kaya tapusin natin yung harang. Oo nga, tiyaga lang talaga, Tita Tess. Kailangan talaga matyaga lang kasi pag hindi, walang nilagang mapapala. Salamat po. Salamat po sa 5 thumbs up, Tita Tess.
Thank you po. Sus Mariosep nalaglag na. Teka, ano na nangyari? Exit. Yun. Kamuntik pang mahulog yung cellphone ko, guys. Nako. Muntika na. Yan, maraming salamat po. Nagalag shoutout sa aking 3 million viewers. Nagalag shoutout. Yan, tinamsakan ko na rin po. Ayan, naglo-loading na naman ang aking ba't mahina ang internet? Ba't mahina? Thank you so much. Tita Tess, tatamsakan ko na rin po ang iyong video na kain po tayo. Kahina ng signal. Good afternoon. Ayan, Tita Tess, malapit na po siyang matapos. Playing pa rin po ang iyong video. Sa mga bagong pasok dyan, mega live shoutout. Sa mga silent viewers ko na hindi nagpaparamdam, na nakamasid lang, nag-love shoutout sa inyo. Malapit na matapos, Tita Tess. Konti na lang. Ayan. Tatapos na. Napakahina ng signal. Good afternoon po. Hello, Yen. Mega love shoutout, Jen. Mamagana naman yung mga iBag ko. Yan. Thank you, Yen.
Yan, Tita Tess, tapos na po siya. Yan. Tatamsakan ko na din po. Yan, tamsak dan, Tita Tess. Thank you so much. Miss Yen, nandito ako sa iyong bahay. Ang ganda ng mga bulaklak ni Yen. Yen, ayan ang video mo. Oops, ba't napunta doon? Short video lang ba yon? Short video lang siya. Yen, tinamsakan ko na din ha. Ay, hindi siya. Yan pala, hindi pala siya. Ayan, namali ng pindot. Ayan siya, yan o. Napindot ko pala yung kay Kuya Chris TV. Ganda ng mga bulaklak. Ang hina ng signal sa inyo ba? Dito sa akin naglo-loading, ba't kaya? Saan ba to? Saan ba to, Yen? Ang gaganda ng bulaklak, oh. Ay, hello po, Sir Arthur. Wow, kagigising mo lang. Sana all, kagigising pa lang. Ako, panay trabaho. Dami kong trabaho sa bahay. Ayan, yan, tapos na yung video mo, ayan. Okay na. Subscribe kita dito sa second channel mo. Hindi pa pala ako nakasubscribe dito sa channel, sa second channel ko. Finish na. Kulit talaga eh. Kulit talaga eh. Ako patulog pa lang. Patulog ka pa lang yan. Play ko ulit yung ano mo, dalawa na kami ni Tita Tess, mag-play ng halo-halo mo. Yan, may galap shoutout daw, Sir Arthur. Sabi ni Yen, sa kagigising lang dyan, pakapi naman. Pagkasarap naman itong halo-halo na to ni Yen. Yan o. Yan, Sir Arthur. May galap shout out. Sabi ni Tita Tess. Yan, sana all naghalo-halo. Nagutom tuloy ako bigla dito sa vlog mo ah.
may natawag pa. Sige lang yan. Yan ang masarap, Sir Arthur. Kape. Yan, patapos na yung video mo yan. Sakto yan, Sir Arthur. Medyo pa ulan-ulan na. Kaping barako ang kapihin mo. Yan, mega love shoutout sa lahat. Nandito kasi ako sa tahian ko, kaya medyo yan, tapos na yung video mo yan. May bagong bisita ako. Hello, sino to? Si Clamsy GMTV, hello sa'yo. Mega love shoutout sa'yo. Yan. John, tingnan mo nga muna na kung nakahara yung motor doon. Malapit na yata si Lalin. You're welcome. Maraming salamat sa pagdalaw. Yan, may galap shoutout. Wrong timing naman yung bisita ko. Ngayon pa dumating. Thank you so much, Clamsy TV, sa pagdalaw sa aking live. Apo, sabihin mo saglit lang ha. Yan, wait lang ha. Yan, ipipin. Ay, oo, sabihin mo nandyan ako. Saglit lang ha, ipipin kita ha. Wait lang, may dumating akong bisita. Wait lang, lalabasin ko lang. Pipin kita, saglit lang. Yan, pasuyo naman sa aking bagong bisita, guys. Sige, no problem. Tatamsakan ko yung upcoming mo. Wait lang ha, saglit lang. Mute ko muna ha, mute ko lang. Baka
Hello, good afternoon, honey buhay. Good may galap shout out. Yan, pasuyo naman sa ating nakapin. Pakitam sa daw yung kanyang upcoming. Ay,
Yan. Yan, pasensya na po. Pasensya na. Wrong timing yung bisita ko. Ay. Yan, tamsak dan sa nakapin. Pasensya na, medyo na busy si host. Pasensya na po, pasensya na. Panood ako ng palaro ni Sir Clamsy. Okay. Minsan hindi pa ako nakaakyat sa kanya kahit minsan. Hindi ko hindi ko natitsempohan, Ma'am Jemily. Yan, nabisi ako. May dumating kasi kong bisita. Wrong timing. Yan, mega love shoutout po. Mega love shoutout kay Ma'am Jemily at kay Sir Clamsy. Yan, patamsak daw po ng ng upcoming ni Sir Clamsy. Yung nakapin natin, guys. Kailan nga ang upcoming mo, idol? Tingnan ko nga. Ito, nag-thumbs-up lang ako pero di ko tinignan yung August 24, 3 p.m. Yan, pasuyo po sa nakapin natin sa upcoming niya. August 24, 3 p.m. Puntahan nyo po. Puntahan nyo po ang kanyang upcoming. Tomorrow na po pala yun. Sige, mauwi ka ngayon. O, sige.
Nandyan pa ba si Hanip Buhay? Wala na ata. Umalis na. Hanip Buhay, nandito ako sa bahay mo. Dito ako sa Stockholm. Ayan po, oh. Ayan, tapos na po. Ayan. Play ko na. Na-play ko na po yung video mo. Hanip Buhay. Thank you so much sa pag-akyat mo sa aking live. Gabi, nakapatay ba anak yung internet mo? Gabin! Anak, nakapatay naman yung wifi mo. Saan mo po? Hindi ko kabisado self. Ayun pala. Thank you. Oh.
hatid na lang kamo siya kay Lolo John mo. Sabihin mo hatid. Sabihin mo kay Lolo John mo hatid. Nalakad na lang daw siya. Nasaan na? Umalis na? Abot. Bebe, magdala ka tayo. Ulan. Yan na ulan. Yan na ulan. Nasaan mo? Thank you po, Sir Arthur. Na susido niyo po. Yan, may galap shoutout po sa aking 4 million viewers pang natira. Kahit na nawala ako kanina, nabisi ako kanina, may bisita po akong dumating eh. Pasensya na po sa mga naiwan ko kanina. Pasig.
Kain tayo po, piniritong hinog na. Ayaw po, masarap yan, Sir Arthur. Paborito ko din yan. Lalo pag may tuyo. Piniritong saging na saba, tsaka tuyo. Favorite ko din yan sa umaga, Sir Arthur. Yan, papaulan na dito, ang dilim na. May live po kayo bukas, Sir Arthur. Yan, may galap shoutout po sa 5 million viewers ko na nakatambay sa aking live. May galap shoutout po sa inyo. Yan. Yung mga gusto po magpa-play ng mga video nyo, baba lang po ng bahay. Yan, papaulan na, papaulan na. May panibagong bisita na naman akong dumating. Ano ba yan? Yan guys, good evening. Ay, magandang hapon. May love shoutout. Sir Arthur, may live kayo tomorrow. Okay po. Hi, may galap shoutout sa mga silent viewers ko dyan. Dapat ngayon nakatulog kasi ako. Aba. Ayan tuloy, hindi ka nakapag-live.
Josephine. Good afternoon. Yan. Nandito ako sa bahay mo, Josephine. Yan, naka-play na yung video mo. Yan, playing pa rin, ano, Josephine, yung video mo. Ayan, oh. Yan, dating dikit na pala ako sa'yo. Tatapsa ka na lang kita ha, kasi dikit na ako sa'yo. Sa dalawang, ano ko, sa dalawang channel ko, dikit na ako sa'yo. Galing mo mag-drive ha. Tamsak naman guys ng ating ng ating live. Thank you host, you're welcome.
mahaba pala yung video mo, 17 minutes. Papanoorin ko lang ng 6 minutes, Josephine ha. Yan, 6 minutes na siya, Josephine. Okay na yan, pasok na yan, counted na yan. Masyadong mahaba pala, halos 17 minutes. You're welcome. Walang anuman, Josephine. Thank you so much sa pagdalaw sa live ko. Guys, patamsak naman ang ating live. Pasuyo naman guys. Wala ako saging. Thank you po, Sir Arthur.
Thank you, Yen. Malakas yung aking electric fan. Ingay pa rin. Electric pa rin ko kasi yung cellphone ko at nagiinit eh. Uy, uulan na naman. Yan, shout out po sa 5 million viewers ko. Ulan na naman dito, malakas na naman ang ulan. Kaya pala mahina yung internet ko.
lakas ng ulan dito. Ayan o. Hello po Sanggala, may galap shoutout sa'yo. Pusang gala. Pusang gala. Kay alaga din ata ito ni Sir Arthur eh. Alagan mo rin ba to, Sir Arthur? Kanino bang alagad to? Kanino bang ninja to? Ayan na, lakas ng ulan. Kung ngayon maki-electric fan, masakit sa tenga. Lakas ng ulan. Yan. Dito. Magandang hapon sa lahat. Kaya pala mahina ang ating signal at malakas na ulan. Shout out po sa lahat.
Thank you po, Sir Arthur. Napakalakas ng ulan. Maraming salamat po. Thank you so much. Yan, may love shoutout po, Ma'am Jemeline. Nagbabalik si Ma'am Jemeline. Ang lakas ng ulan. Wait lang po, kunin ko lang yung basahan. Yan, napakalakas ng ulan dito. Alagad pala ni Sir Arthur, si Pusang Gala, si Fairytale, kanino po? Sa inyo din po. Ma'am Gemini, baba ka ulit ng magbaba ka ulit ng bahay. Nandyan yung aking Santa. Lakas ng ulan. Sabi ko na nga, ba't si Sir Arthur yun eh. Yung Pusang Gala na yun eh. Yan, mega love shoutout sa lahat. Yan. Mr. Santa, baka naman sa ating nakapin. Yan, i-play ko ulit Ma'am Jemeline yung isang ano mo dito sa isang ano ko. Yan, i-play ko po dito ulit. Yan, sa isang phone. Sige po, paguhitin ko nakapin. Ayan, Ma'am Jemeline, papaguhitin daw po ang iyong nakapin. Yan, thank you so much sa aming Santa Claus dyan. 1,009 ka po. OTW, yan ang sinasabi ko dyan sa boss namin yan. Mabilis pa sa alas 4 yan pagdating sa pag maliliit na bahay, pinaprioridad niya yun. Ma'am Jemeline, akit ka sa live niya tomorrow. May upcoming siya tomorrow, 2 p.m. Hello po Ma'am Sky. Thank you so much po sa inyong pagdalaw.
Emily, okay na po. Yari na yung video mo dito sa isang phone ko. Thank you so much. Hello po, Kuya Bernie. Mega love shout out. Yan. Yan, Ma'am Sky, tambay lang po kayo saglit, ipipin ko po kayo. Nandyan po yung aking Santa Claus. Papatamsakan ko po kayo ng bonggang-bongga. Nandyan po yung aming ang barterista. Kaayudahan po kayo niyan. Ayan, Ma'am Sky, nasa bahay mo na si Sir Arthur. Mega love shoutout po, Kuya Bernie. Kuya Bernie, baba po kayo ng bahay nyo. May bagong upload po ba kayo? Sana all may taga-tamsak. Nasaan ba yung binabang link ni Ma'am Sky? Mas panalilit yata yung aking cellphone. Nakita ko ayun. Hindi, ayan nga, baka sa akin din naglo-loading. Teka nga. Napakaina ng signal. Ayan, Ma'am Sky, upcoming po tomorrow ni Sir Arthur. Dalaw po kayo sa kanyang live tomorrow. Yan, nandito po ako sa bahay mo, Ma'am Sky. Ito po, ayan. Ayan po, tatamsakan ko na din po ang inyong upcoming. Wow. Ma'am Sky, sana all 15K na ang bahay. Yan, subscribe ko na rin po kayo dito sa isang channel ko. Yan, tamsak na po, Ma'am Sky, sa upcoming mo. August 23, mamaya po pala mamaya po, sige po. Dadalawin ko po kayo mamaya sa live nyo po. Ayan, 20. Ano ba yan? Yan o. May 20. Ay, wala. Yan lang ang barin. Pa-shout out po sa pinakagwapo sa buong asawa ko na si Roberto Sarsosa. Salamat po. Wow. Sana all, Ma'am Gemily. Ang sweet naman ni Ma'am Gemily. Ayan, shout out daw po sa pinakagwapong asawa na si Mr. Roberto Sarsosa. Sabi po ni Ma'am Gemily. Yan. Ma'am Gemily, pin ko lang muna si Ma'am Sky ha, kasi upcoming niya mamaya. Yan. Kay Ma'am Sky naman po tayo. Ay naku po, mapapagalitan ako ni Bo Santa. Tapos na kaya siya kay kay Ma'am Gemily.
Ma'am Gemily, tambay lang po kayo dyan kasi palagay ko hindi pa po tapos si Sir Arthur. Pinaguguhit pa niya yung bahay mo. Thank you, Yen. Ma'am Sky, tambay-tambay ka lang po dyan. Na all may taga-tamsak. Para may taga-tamsak rin sa live ko. Yes, Ma'am Sky, sure po yan. Dalaw po kayo sa upcoming niya sa live stream niya po tomorrow. PM po, Ma'am Sky. Yan, Ma'am Gemily, dalaw po kayo. Nawala, inaayudahan ko. Sabi ko na nga ba. Sir Arthur, siningit ko lang po si Ma'am Sky kasi upcoming nyo po mamaya. Dadalaw po siya sa live stream po bukas. Sabi ko na, mapapagalitan ako ni Busantay eh. Ayan, ako Ma'am Sky. Gagawing 50 thumbs up ang nakapin. Sabi ko na nga ba. Ayan tayo eh. Kaya yung Santa Claus namin na yan eh. Malaki ang paghanga ko dyan. Pag yan talaga nandyan. Ako, Ma'am Sky, 50 thumbs up. Yahoo! Yan, sa mga hindi pa po dikit kay Ma'am Sky, pasuyo naman. Ayun, matagal na pala kayong friend ni Sir Arthur eh. Yan, dalawin niyo po siya tomorrow sa kanyang live. Ikaw talaga, Busanta, malihim ka ha. Mabait po yan si Sir Arthur. Wala po siyang pinipili kahit sino. Mamaya po, dadalaw po ako sa upcoming mo, Ma'am Sky. Sana all may taga-thumbs up. Ikaw yan ha. Yari ka na naman kay Sir Arthur. Dalaw ako sa Live Your Sky. Ayan, dalaw po kay Sir Arthur. Maaga pa naman yon. Maaga pa yon yung upcoming ni Ma'am Sky. Halos 7:45 lang. Gising ka pa nun.
Yan, kita-kits tayo mamaya, Sir Arthur, sa live ni Ma'am Sky. Hi, Miss Shen. Baka hindi ka pa dikit kay Ma'am Sky. Dikit ka sa kanya. Nag-aayo din yan, ano, yan. Okay, tamo Sir Arthur. Nagpapalipad ba pala si Ma'am Sky sa'yo? Napakalakas ng ulan dito. Ayan pa yung isang aking BFF. 35 thumbs up, Ma'am Sky. Wow, sana all. Daming pang thumbs up yan ah. Yan, dalaw ka raw dalaw ka daw sa live niya mamaya yan, ayudahan ka daw niya. Dito sa amin mainit. Saan po ba inyo, Ma'am Gemily? Yung buhok ko tuloy naglipara na. Yan, kita-kits tayo mamaya sa LS ni Ma'am Sky. Yen. Ano naman yun, Yen? Ikaw, 8:30 ka naman nagla-live eh. Pasay. Pasay pala si Ma'am Gemily. Bakit dito po sa amin, lakas ng ulan? Ayan guys, kita-kits tayo mamaya sa live ni Ma'am Sky. Ma'am Gemily, dalaw ka rin mamaya sa sa upcoming na Ma'am Sky. Nag-aayuda rin yan si Ma'am Sky. Lapad na ng noo ko. Gabi naman na ulan dito sa amin. Sana nga po sa gabi na lang eh. May live din ikaw ng 8 PM. Ay, 8 PM sa'yo yan, di ba? Sige, okay lang. Pagtag-isahin ko na lang mamaya sa inyo ni Ma'am Sky. Yung phone ko. Isa kay Ma'am Sky, isa sa'yo. Okay lang yan. Pagtag-isahin ko na lang yung phone ko mamaya. Okay, Ate Yen, pag may time ka, dalaw ka sa LS ko. Yan. Natapat kasi 8 PM din ang live ni Yen.
Naku, mukhang busy-busy yung aming Santa Claus ah. Silipin ko nga kung ilan na yung thumbs up ni Ma'am Sky. Gagawin daw niyang 50. Nasaan na? Hoy, 43 na, Ma'am Sky. Mahina daw signal ni boss. Naayudahan din ako ni Ma'am Sky. Oo, mahina po signal. Mahina talaga signal dito sa amin eh. Ayan o, nag-ano siya, naglo-load na tag dito, nag-connecting yung ano ko, yung live ko. Yes, Ma'am Sky. Kaya lang po nito mga huling araw, minsan na-busy po ako, di ako pagkagabi. Ang ingay pa ng aso ko. Yan. Sobrang na-appreciate ko, Ma'am Sky, yung pagdalaw ko. Pagdalaw nyo po sa aking live. Thank you so much po, Ma'am Sky. Ayan, loading na naman. Napakahina ng signal, sumasabay sa ulan. Oo nga, Ma'am Jemily, nawa, lagi na lang na ano, at ito, connecting, nagko-connecting siya. Tapos maingay pa yung alaga ko. Choco! Buti na lang walang copyright sa tahol ng aso. Yan, may galap shoutout po sa aking 6 million viewers. Ayan, dan 50 thumbs up sa nakapin. Ayan, Ma'am Sky. Yahoo! Oo nga po, Ma'am Jemily.
Uy, nasusunog yung kanin. Yan. Sir Arthur, di ka ba natapos kanina kay Ma'am Jemily? Sige po, ipipin ko ulit. Nawala na yung Ma'am Jemily. Ma'am Jemily, pasuyo na lang po ulit ng iyong mansyon. Para maipin ko ulit. Di pala natapos si Sir Arthur kanina. Yan, Ma'am Sky, 50 thumbs up. Ma'am Jemily, nandyan ka pa? Pababa ulit ng mansyon mo. Ayan, mega love shout out sa 7 million viewers ko. Ayan, nagbaba ulit si Ma'am Jemily. Thank you, Sir Arthur. Ayan, opo, naipin ko na po. Mahina po kasi signal, late yung dating ng boses, ay ng pati yung comment late. Thank you Sir Arthur, sabi ni Ma'am Jemily. Guys, thank you for watching. Naku, signal naman please. Makisama ka naman. Yan ba yung ano? Ha? Charger? Yun.
Yan, pang gumuhit na, Ma'am Jemily, yung bahay mo. Napakahina talaga ng signal. You're welcome, Ma'am Jemily. Napakahina ng signal. Diyos ko po. Oo nga eh. Nagko-connecting. Yan, gumuhit na raw po ang bahay ni Ma'am Jemily. Yan, maya-maya po ng kaunti, ma-end na rin ako kasi para mapahinga yung aking main channel kasi magla-live si Yen ng 8 p.m. Thank you so much, Sir Arthur. Maraming salamat sa pagpapaguhit mo ng bahay ng aking mga bisita. Maraming salamat daw po, Sir Arthur. Dalaw kayo bukas, Ma'am Jemily, sa upcoming ni Sir Arthur. Yan, Ma'am Sky. 50 thumbs up sa'yo. Dan, sabi ni Sir Arthur. Thank you so much po, Ma'am Sky, sa pagdalaw mo sa live ko. Sobrang na-appreciate ko po yun na nadalaw niyo po ako sa live ko, Ma'am Sky.
Anong oras po bukas? Ma'am Jamily, ano po, 2 p.m. po ang premiere ni Sir Arthur. Ano naman yan, taga-Pasay lang yan, Sir Arthur, kaya magkapareho lang tayo ng oras niyan. Pinas time. Baka makatulog ka na naman bukas, Sir Arthur. Patay na naman yung ano mo niyan, yung live mo niyan. Ayan si Yen, pagtatawanan ka naman. Yen, dapat may live siya kanina. Alam mo ba, nakatulog daw siya, hindi siya nakapag-live. Ako din talaga kapag-live kanina ng maga kasi marami akong naging trabaho kanina, naglaba ako. Thank you so much, Sir Arthur. Yan, malapit ka na sigurong ma-monetize, ano? Maglibre ka ha, pag na-monetize ka na yan. Batanggenyo, Kabitenyo, Tamsak Host, mega love shout out sa iyo. Kay Sir Arthur din ata ito eh. Alagad ni Sir Arthur din ata itong Batanggenyo na to eh. Oo nga. Nako, Sir Arthur. Oh. Mm. Ah. Sige, sige. Yan, connecting na naman. Napakahina talaga ng signal. Bukas mag-alarm ka, Sir Arthur ha, pag natulog ka. May mag-iintay. May mag-iintay ng live mo tomorrow.
Ang pangit naman nung nung nilagay mong pangalan sa channel mo, Sir Arthur. Batanggenyo, Caviteño. Aray ko, kumagat sa tenga ko. Yan, thank you so much, Ma'am Sky, sa pagdalaw mo sa live ko, ha. Thank you so much talaga. Ken, mag-abang ka bukas. Sigurado, pag nakatulog na naman yan. Pag walang ganap, tulog yan. Yan, mega love shout out sa aking 6 million viewers sa inyo. Nahinto na yung ulan, mahina pa rin ang signal. Yung buhok ko, nakakahiya na. Natawa tuloy si Yen. Pagbigyan na natin Yen kasi nagkakaedad na si Santa. Panay abang ko kanina kasi kanina pa sana ako ma-live mga 2 PM, inaabangan ko siya. Tapos hindi pala magla-live, tulog na tulog pala. Ito kape. Kapay. Bagong timpla ba yung kape, ma? Kanina pa. May lamin ngayon pa. Ako, pahingin nga ako. Baka hindi masarap to. Baka na yung tinapay. Ayoko niyan. Bawas. Aka na yan, pwede na yan. Ayan, magkape daw tayo. Binigyan ako ni Bossing ng kape. Ayan, shout out sa aking mga bisita. Alam nyo ba guys, pag ako nagkakape, nuhugasan, pag pala ako nagkakape at tinapay, nuhugasan ko yung tinapay ko dun sa kape. Huwag mo naman ipakita, ikaw naman. Bakit? Ba't hindi mo sinalap siya mo sabi? Ayan, merienda tayo. Masarap kasi siyang kainin. Sabog na ba doon?
kasing kainin pag yung sumisip-sip ng kape yung tinapay. Sige po, Sir Arthur. Arthur, maya pasyal po ako kay Sky. Sige po, sige po. Salamat ng marami, Sir Arthur. Yan. Napuyat daw si Yen kakaintay sa live niya. Si Sir Arthur ang may kasalanan. Yan, 10 minutes. 10 minutes na lang. Ma-end na rin ako para mapahinga yung ano. Mapahinga yung main ko. Live mamaya ni Yen. Para maka-attend ako. Si Sir Arthur ang may sala. Napuyat si Yen. Nakakaintay sa live niya. Ma'am Jemeline, maraming salamat po. Thank you ha. Thank you so much sa pag-stay mo sa live ko. Ayan, akyat po kayo bukas sa live ni Sir Arthur. Maladagdagan pa yung banana nyo yan. Eight minutes na lang, ma-end na rin ako. Ayan. Shout out ko muna yung lahat ng dumalaw sa live ko. Shout out po kay BFF Yen. Kay Ma'am Jemily, shout out po sa inyo.
At kay Ma'am Sky, lalo na kay Ma'am Sky, mega mega love shout out po. Maraming salamat sa pag-stay ninyo sa live ko. At syempre po, especially kay Sir Arthur, maraming salamat Sir Arthur. At kay Josephine, maraming salamat din sa iyo sa pagdalaw. At kay Kuya Bernie, na laging nandyan pag nagla-live ako, maraming salamat po Kuya Bernie. Thank you so much. Yan. Bye-bye na guys. Thank you so much sa pag-stay ninyo sa aking live. Bye-bye. See you in next live guys. Bye-bye.